na may mga problema sa kalusugan, huwag nyo pong hintayin lumala ang inyong mga sakit. Bumisita ka agad sa mga CMD offices. Our products tried and tested. Marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na-save po natin sila. So, tulitin ko lang, yung mga radio station kung saan tayo ay napapanood o napapakinggan, DCGB Legazpi, sa 104.9 radyo natin in Calbayog City sa 98.5 FM Daet Camarines Norte, 100.5 FM Cool Radio Daet Camarines Norte, sa DYME Masbate at sa 89.1 Bicol Idol in Legazpi City. So andito ulit tayo sa ating programa HCI CMD Kalusugan at Kabuhayan. Kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939 9040717, 0939 9040717. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Kaya anuman po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, na patunayan ang bisa ng ating mga produkto. Hello dyan kay Sir Alfredo Gasillos is watching. Kumusta kayo, Sir Alfredo Agasillos dyan sa area ng Borongan? Ito si Sir Alfredo Gasillos. Isa to sa talagang natulungan ng ating product. Siguro, Sir, minsan pag kung may smartphone ka, ikaw din ang isasalang ko sa live interview. Kasi napakaganda ng experience nyo, ng iyong pamilya sa paggamit ng ating product. Hello kay Ma'am Floriden Kalimlim, okay? Pero ngayon, meron akong special guest ngayon. Siya yung ating angel dyan sa CMD office in Labo, Camarines Norte. Pakinggan natin kung masubukan ko lang kung makokontak ko siya sa ngayon. Oo, subukan lang natin. Good evening, Ma'am Sheila. Hello po, madam. Ayan. Teka muna, ayusin ko lang yung aking, alam mo naman itong aking magic sound. Oo, ayusin ko lang para clear ang boses mo dito sa ating programa. So, ayan. Ayan, sa mga listeners po natin, ang mapapakinggan natin, Ma'am Sheila Miranda, naka-base siya ngayon sa Labo, Camarines Norte. Oo. Hello, Ma'am She. Good evening po. Yes po, Madam Mel. Good evening din po sa lahat po ng mga listeners mo po. Ayan. Ito, yung mga younger generation. Ako kasi noon, bumagsak talaga yung health ko. Nasa 40s na ako. Pero sila, yung mga ngayon, batang-bata pa, may mga, nagkaroon na ng mga health problems at buti na lang nakilala rin nila yung ating produkto. Hello kay Joyce Maniago. Hello po sa iyo. At sa lahat ng mga nakikinig sa atin, saan man kayong radio station, nakikinig o kaya saan mang Facebook Live kayo nakikinig. Hello po sa inyong lahat. So, Ma'am Shi, kumusta dyan sa Labo? Ay, okay naman po, Madam. Okay na okay po. At okay din, pati yung ating sale dyan ng ating product sa area ng Labo, Camarines Norte. Ma'am Shi, siya po ang stockist ng Labo, Camarines Norte at gusto kong mahinga natin siya ng pag-share kung ano yung naging magandang experience niya sa paggamit ng ating product. Ma'am Shi, kwentuhan mo nga sila para ma-inspire kasi akala nung iba, noon bagay, di ba yung mga sakit noon pag may edad na, pero kayo, batang-bata pa, di na po anak kayo ng mga sakit-sakit sa katawan. Ano ba yung naging experience mo dito sa paggamit ng ating CMD, lalo na yung ating Power Trio? Yes po. Way back 2010 nga po, nung nag-start po ako na mag-work nga po sa isang private company para
para po sa akin healthy po ako. Kasi simula nga po nung pagkabata, hindi naman po talaga ako nagkakasakit noon. Mhm. Pero start nga po, Ma'am Mel, nung 2015, napapansin ko po na marami na po akong nararamdaman. Madalas na po yung hilo at sakit ng ulo ko po noon. Oh. Madalas din po ako nagkakaroon ng mga pantal-pantal sa aking katawan. At yung isa nga po na nagpapahiram po sa akin, yung hyperacidity ko po, na every time kapag umaatake, sobrang sakit talaga yung nararamdaman ko. Okay. Tapos po, Ma'am Shi, ilan ba yung edad mo nang nag-umpisa ka mag-work? 23 po. 23. So 23. Ilang taon na ganun yung na okay yung pakiramdam mo at ilang taon kang nagwo-work at bumagsak yung iyong health? Mga 28, 5 years po na nag-work po ako, marami na talaga akong nararamdaman noon. So ilan yung edad mo noon? Mga 28 na po. 28. May mga sobrang bata mo pa kasi ako noon nung bumagsak yung health ko, nag-umpisa I was 38. 38 ikaw 28. Oo, sa tingin mo ano sa tingin mo yung naging dahilan bakit bumagsak yung health mo? Noong una po talaga, nagtataka rin po ako sa sarili ko kasi wala naman nga po talaga ako ng dati. Sabi ko, bakit ngayon meron na akong mga ganyan na sakit? Hanggang 2017, nararamdaman ko po yun. At tingin ko po, lumalala talaga po yung sitwasyon ko. So, hindi naman po kasi talaga ako health conscious noon, madam, na yun, nakwento ko nga po sa yun dati na yung energy drinks po noon, ginagawa kong kape sa umaga. Wow. Energy drink ka? Yes po, everyday po talaga, or every time po na kapag kumakain po ako, tanghali, merienda, meron po talaga akong palaging soft drinks na panula. Kaya naman. Oo, yung lifestyle nga yun, Ma'am Shi. Oo. Yes po. At ano pa sa tingin mo? Kasi ngayon na namulat ka na paano i-restore yung health. Ano pa yung ibang mga pagkakamali mo sa iyong sarili kaya bumagsak yung iyong health? Mahilig din po kasi ako noon magpuyat dahil po sa cellphone. Kaya siguro din po lumabo po yung mata ko dahil po doon. At dahil na din po siguro, Ma'am Mel, sa nature po ng work ko na nakabagal po araw-araw sa computer. Tapos nandyan din po yung mga chemical na lalanghap ko. O yun. So 5 years na nagwo-work, bagsak ka agad ang iyong health. So buti na lang ay na padpad ka sa Health Code International at gumamit ka ng ating product. Una-una ginamit mo ba? So yung CMD lang muna? Nung una po, doon po sa CMD office sa Naga, 3 pa po yun, yung Power Trio pa po talaga yung... You mean, yung, po. Ma'am Shi, nung nandito ka na nag-marketing agent ka dito sa Legazpi, hindi ka pa umiinom nun? Hindi pa po ako umiinom nun. Kasi nagtitipid ka. Opo. So, nag-take ka ng CMD doon na nung ikaw ay inassign kita sa CMD Center in Naga. Ano yung experience mo sa paggamit ng ating CMD? Yung nung una po na nakasubok po ako ng Power Trio, hindi naman po agad-agad tinanggap po ng katawan ko. Kasi every time po na umiinom ako nito, sinusuka ko po siya. Pero dahil nga po alam ko na makakatulong po ito sa akin, pinilit ko po talaga na mainom po ito kasi gusto ko rin po na gumaling. Gusto ko rin po ma-experience din yung mga nai-experience po ng mga taong nagtatestify na sila po ay gumaling po dito sa mga produktong ito. Kaya nga, dahil nga po dun sa tuloy-tuloy na pag-take ko po nito, good news po, yung allergy ko po, hindi na po siya nagpaparamdam ngayon. Yung hyperacidity, wala na rin po siya. At sa pa nga po sinatulungan yung menstruation ko po na dati nga po irregular, ngayon po ay normal. So, natuto ka ngayon. Kumusta yung tulog mo? Natutulog ka pa rin ng late? Ay, hindi na po, madam. Itinama mo na yung mga mali. Oo, yan. Sa mga listeners po natin, usually ang sakit ng tao, 20% genetic, namana natin at 80% lifestyle. So, halos pare-parehas yung experience ng mga nasira yung health ay naging pabaya tayo sa lifestyle. And of course, ako rin po noon, Ma'am Shi, hindi ko naman kasi alam yung mga masasarap, yun din ang
dahilan kung bakit yun, unti-unti talagang bumagsak yung aking health hanggang hindi ko na namamanage. Kahit na maraming iniinom na gamot, andun pa rin yung aking mga sakit. So ngayon, Ma'am Shi, ilang taon na po kayong nagte-take ng ating produkto? Siguro mga 3 years na po, ma'am. 3 years pa lang. Opo. Oo, kasi nag-umpisa ka dyan sa ano, di ba? Oo nga no. 3 years pa lang, Ma'am Shi, pero ang ganda na kaagad ng resulta sa iyo. And of course, ano yung, ano mo, kasi nag-handle ka, andyan ikaw yung stockist dyan sa area ng Labo, Camarines Norte. Kumusta yung mga hinahandle natin dyan na mga customer? Sila ba ay bumabalik o satisfied ba sa ating mga produkto? Yes, satisfied po, madam. Sabi nga po, dapat bago ka maging pusher, kailangan user ka din para mas effective kang pusher. At dahil na-prove ko na maganda talaga yung produkto sa akin, mas madali ko pong na-share po sa iba, lalo na po doon sa mga pumupunta po dito sa PNP office po. Oo, so mahirap talaga sa totoo lang, mahirap maging pusher kung hindi ka user. O, di ba? So mas the best talaga ay i-combine maging user at maging pusher. Kasi sa pagiging pusher, nagkaroon ka ng hanap buhay na kahit na nag-COVID, kahit na na-lockdown, hindi talaga na-lockdown yung ating mga center. Pero Ma'am Shi, aside from na-restore yung health, ikaw mismo, sa family ba, may iba pang natulungan sa family ninyo? Yes po, 2019 po, inatake po si papa ko ng high blood. Sa sobrang taas po ng BP, na stroke po siya. Nagkangiwi-ngiwi po yung mukha niya, bulol na magsalita. Masisirong ka ng bahagi po ng katawan niya. Pero good news po, natulungan din po ito ng Power Trio po natin. Aside po kasi sa mga gamot na nireseta po sa kanya, isinabay po namin yung pag-take po ng Power Trio. Laking tulong po talaga, Ma'am Mel, yung Power Trio kasi po yung recovery niya, normal na po lagi yung BP niya, tuwid na po magsalita, nakakalakad na rin po na maayos kahit walang tungkod na at umaalalay po sa kanya. Kaya laking tulong po talaga yung Power Trio sa po ng pag-recover po niya. Unlike po sa iba na stroke na umaasa lang po sa gamot, na galing po sa doktor, taon po yung binibilang bago maka-recover. Pero yung papa mo mabilis yung recovery. And of course, syempre, tinama na rin niya yung nag-iingat na rin siya sa lifestyle. Tama ba, Ma'am Sheila? Yes po, ma'am. Oo. At isa pa yung product na syempre nagamit ninyo, yung ikaw, di ba, gumamit ka ng VIP eyeglass. Pero nagkaroon ka ba ng problema sa mata? Opo, madam. Lumabo yung mata ko dahil doon sa kakapuyat ko dati. O yun, lumabo ang mata mo dahil sa kakapuyat. So kaya pala ngayon, ikaw ay gumagamit ng ating VIP eyeglass, Vision Ion Protection. Kumusta sa'yo yung VIP eyeglass? Maganda po, madam, kasi every time na suot ko po yun, hindi siya gaanong mabilis mapagod yung mata ko, lalo na kapag gumagamit po ng cellphone. Kaya maganda din po talaga yung VIP eyeglass. At isa pa talagang highly recommended natin yung VIP eyeglass natin sa mga laging nasa harap ng computer. Yung bang grabe ang radiation na sinasagap ng ating mga mata, use our VIP eyeglass. Pero Ma'am Shi, gumamit yung, di ba, kayo yung sabi ko, itestin nyo yung bago natin na product. Di ba, yung bago natin na product ay yung CR juice, yung cell rejuvenate juice, kung saan talagang magdi-detox ka. Ang sarap ng pakiramdam pag ikaw ay nakapag-detox. Anong experience mo sa paggamit ng CR juice? Yung una po talagang sumakit po yung tiyan po namin. Pero yung sakit po na yun yung parang tinatawag ka po lagi sa CR. Pero, talaga? Maganda po yung naging feedback nito kasi nga, gaya nga po ng nasabi ko na kanina, yung menstruation ko po, natulungan po nito. Natulungan? Po ako, yes po. Yung dating irregular po na menstruation ko, nag-early po ako, menstruation.
naging regular. Yes po. Oh, so kailangan pala na dagdag na detoxification para mas gumanda ang iyong kalusugan. But of course, na nag-join ka dito, Ma'am Shi, ano pang ibang na-experience mo nang nag-join ka sa Health Code International? Kasi, yan, di ba? Nakasabay ka na rin sa local and international travel. Bukod nga po sa sa natutulungan po yung health ko, natulungan yung health po ng family ko. Nakakatulong din po ako sa financially sa pamilya ko. At dahil nga din po dito sa Health Code International, na-experience ko po yung mga hindi ko po akalain na may experience ko po, kagaya na lang po ng pag-travel sa abroad at sa ibang parts po dito po sa bansa po natin. Oo, actually, may na-stranded tayo na travel. Supposedly last March, nang ready na yung ating mga passport saka mga plane ticket, March of 2020, napapunta sana tayo ng Taiwan, di ba, Ma'am Shi? Oo, pero anyway, hayaan muna natin yung mga travel na yun. Ang importante ay andito tayo, seryoso tayo sa ating misyon to help restore the health of people. Ma'am Shi, dyan sa kasi dito talaga may mga tayo na tinuruan natin na we welcome yung mga taong gusto magkaroon ng kita, gusto maging mga marketing agent, dyan sa area ninyo, pwede silang mag-apply as marketing agent. Alam ko, kaya-kaya niyong turuan yan dahil ikaw nag-umpisa as a marketing agent. Ma'am Shi, anong message mo sa mga listeners natin? Kasi ang bilis pala ng oras. Message ko lang po sa lahat po ng mga nakikinig, saan man po kayong radio station nakikinig, at saan man po live po kayo nakikinig ngayon, nanonood po ng programa ngayon ni Ma'am Ned. Subukan nyo din po yung mga product po natin, especially nga po yung Power Trio, kasi laking tulong po talaga ito, lalo po sa panahon ngayon na meron po tayong kinakaharap na pandemic. Maganda po na nakakainom po kayo or nakakapag-take po kayo ng Power Trio kasi malakas na immune system po yung hatid po nito sa atin. Oh, yan. So, maraming salamat sa pag-share ng iyong magandang experience, Ma'am Sheila Miranda. Patuloy tayo dito sa ating misyon to help restore the health of people. Ma'am Sheila, maraming salamat po. Okay? So, ayan po sa mga listeners natin na nag-umpisa lang ng marketing agent dito sa ating center, pero this time, siya po yung stockist sa Labo, Camarines Norte. Hello kay batchmate, Mr. Erson Nares. Kumusta na, mate? Hindi na kayo nakauwi dito sa Bicol, okay? So, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Maswerte talaga yung mga taong nakinig, inalam, sinubukan na patunayan ang bisa ng ating mga produkto. Sabi dito, good PM ma'am, natural po ba na magkaroon ng loose bowel movement pag nag-take ng CBF? Oo. The part of detoxification po yan. And the best sana ay CMB, CBF at Supreme Juice po ang gamitin para that's really a perfect combination. Mas maganda ang magiging resulta, ang magiging experience nyo sa health kung ang ginagamit ninyo is the Power Trio. Tandaan, pag sinabing Power Trio, CMD, CBF, at Supreme Juice po yan. Okay? Ulitin ko lang yung aking text hotline. It's 0939-904-0717, 0939-904-0717. Wag niyong intayin lumala ang inyong mga sakit. And also pala, pwede kayo magpa-health analyze sa mga CMD offices. We have this gadget. It's a German technology kung saan 1 minute hawak kayo sa gadget, more than 30 laboratory results na yan. Malaking tulong po para mag-guide kayo properly what's the best thing to do with your health problems. And of course, doon sa hindi pa mga member, be a member. Tandaan po, the need for the product is forever. Kung healthy ang pamilya, take Power Trio. Mamimaintain yung healthy kayo. Kung may sakit, take Power Trio
to restore your health. Pag na-restore na, wag basta-basta tanggalin because these are nutrients na kailangan ng inyong mga katawan para hindi kayo basta-basta nagkakasakit. Okay, for the meantime, dito muna tayo sa ating mga outlets, sa ating mga center. Pakinggan po natin. Okay, para sa area ng Calbayog City, hanapin lang HCI CMD office at ground floor, Camino Building, Magsaysay Boulevard, Calbayog City, malapit sa Silmar Pharmacy, harapan lamang ng Christian Gift Shop. Sa area ng Masbate, hanapin the HCI CMD office at second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, harapan ng Banco de Oro. Ma'am Regine Atibago sa Punta Nursery, Celestina Subdivision, Masbate City. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, at si Ma'am Gina Medalia, San Fernando, Ticao Island. Now sa mga listeners natin sa 98.5 OKFM, Daet, Camarines Norte, hanapin po HCI CMD Center at second floor, Hugilon Building, Purok 2, Barangay Parang Jose Panganiban. CMD Center at Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, near Giselle's Garden. CMD Center at Corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Capalonga, Camarines Norte, at sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Now, sa area ng Camarines Sur, hanapin po ang ating CMD distributor, Ma'am Cathy Cecil, Binanuahan, Karamoan, Camsur. Meron tayo sa 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, sa Panday Street, Goa, Camarines Sur, Durtre Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur, CMD Center at second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atap JC Marketing, CMD Center at L&L Building, Bulalacor Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, at sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur, harapan lamang ng Regal Plaza Hotel. Sa area ng Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino Gogon Sirangan, Vera Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, CMD Stock Center, San Pedro, Vera Catanduanes, at sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Sa Sorsogon, hanapin lang HCI CMD Center at second floor, room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Cora Espadilla, Balugo, Sorsogon City, harapan ng Iglesia ni Cristo. Mr. Christopher Olaso, Milyabas, Pilar, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsal Imperial Marketing, Donsal Sorsogon. Andyan din po si Ma'am Weneline Fuentes, Purok Cadena de Amor, Comadcad, Castilla, Sorsogon, malapit sa Barangay Hall ng Comadcad. Ma'am Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. So, First District Obalbay, Mr. Ray Mendez, 156, Corbada Street, Purok 1A, Barangay Tigbit, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbit, Tiwi, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. CMD Center at second floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Myrtle Neo sa Artist Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Ma'am Eme Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Ma'am Michelle Biesca, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue, at top GW Hardware. Now, dito sa 2nd District of Albay, Mr. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Albay. Mr. Toy Dahak, Toy Jan General Merchandise
Purok 3, Itba, Manito, Albay at CMD Center at 2nd floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City at Top Denver's Computer Shop, harapan ng LCC Supermarket. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14P, Borgo Street, Ilao 3, Daraga, Albay. Ma'am Eden Bardalo at 377 Purok 5, Barangay 1, EM's Barrio, Legazpi City. Ma'am Lisa Longasa, Ma'am Kiruan, Legazpi City. Ma'am Milet Hiroy, Binanawahan, Legazpi City. Mr. Arsenio Buemia, Purok 1, Barangay 32, San Roque, Legazpi City. Andyan din si Mr. Felix Lopez sa Anislag Market at Vegetable Section. Mr. Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Ma'am Nora Aison, Puro, Legazpi City. Now sa area ng 3rd District of Albay, hanapin lang si Ma'am Sonia Pereña, ground floor Kamalig Market. Ma'am Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay. Rexy Sardenia at Sardinas Store, beside LBC Office, sentro ng Ginubatan. Ma'am Ami Canseco, care of Boardwalk Service Center, Market Site, Uwas. Susie Dizon, care of Ochopay Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi, Albay. CMD Office at 2nd floor sa Palisio Building sa Palisio Street, Basod, Polangi, Albay. At sa 2nd floor, Kililan Building, San Jose Street, Tunao, Ligao City, beside PNB, Ligao. CMD Office at Liantos Building, Parok, Mayamaya, Magsaysay Street, Barangay 3, Piodoran, Albay. Mr. Hilary Halde, So 9 Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. Ma'am Lorly Rafael, Provincia, Ginubatan, Albay. At andyan din si Mr. Jose Ababaw, San Juan Street, Centro Oriental, Polangi. Okay, dagdag natin ang mga distributor. Of course, si Mr. Pedro Villanueva, Mambolo, Nuevo, Libanan, Camarines Sur. Also, ayan, yung mga siningit natin dito. Okay, Ma'am Salvacion, Kagawad Ami Batalier pala yun. Okay, ito pala. Sa Catanduanes, si Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysoran, Karamuan, Catanduanes. Also, eto pa yan, Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Maria Jinky, Hakilmo, Purok 6, Bolabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Andyan din po si Ma'am Mariel sa Basa, Purok 7, Badian, Uwas, Albay. Hello kay Ma'am Maylin Encinares is watching dyan sa area ng Sipocot, Camarines Sur. Okay? So yan, kung may dagdag na tanong, open pa rin kayo. Pwede kayo magtanong sa akin. When it comes to health, text lang po, Idahid Karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, Idahid Karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939 9040717, 0939-904-0717. Yung mga nasa Facebook, pwede kayo magtanong sa ating Facebook, CMBB Call, at ang nakaabang dyan si Nurse Earl para sagutin ang inyong mga katanungan. Yung mga hindi pa member, be a member. Hindi natin ipinagkakait ang malaking discount. Basta kayo po ay mga member. Tandaan, the need for the product is forever. Kung healthy ang pamilya, take Power Trio, mamimaintain yung healthy kayo. Kung may sakit, take Power Trio to restore your health. Pag na-restore na, wag basta-basta tanggalin because these are nutrients na kailangan ng inyong mga katawan para hindi kayo basta-basta nagkakasakit. So ayan, ubos yung ating oras. Maraming salamat sa inyong pakikinig at sa lahat ng mga nanonood sa Facebook. Sana po ay matugunan ang aming misyon to help restore the health of people, and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat. Hello dyan sa aking kapatid, si Chu Obligar. Bye-bye po sa inyong lahat.